sa pagpapatuloy ng ating road update adventure sa mga coastal towns ng Pampanga. Ating pupuntahan ang bayan ng Masantol. Sa pagpasok pa lang sa boundary ng Makabebe at Masantol, bago makarating ng Arco, ay mararanasan na natin ang pagbaha ng kalsada hanggang makarating sa mismong poblasyon. Gayunpaman, mas mababa na ito kumpara nung nakarang buwan na kinakailangan pang sumakay ng bangka ang mga residente upang makapunta sa palengke at makapamili. At ang mga bus ay tuloy na ang kanilang biyahe sa paghatid ng pagpasok at paglabas ng mga pasahero sa mismong bayan. Atin ding sisilipin ang itsura ng itinayong Pampanga Delta Bridge upang malaman kung maaari na ba itong madaanan papunta sa kabilang bahagi ng Ilog Pampanga, dahil nung uli tayong pumunta dito, hindi pa ito maaaring daanan dahil pinapatag pa ang buhangin ng mismong approach ng tulay. Malilit na lang nag-fishing. Bala mo, Tawag ito. Kaya wag na natin patagalin pa at simulan na natin ang video sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on!
Dito sa likuran natin, ayan na yung Pampanga Delta Bridge. Tapos, yun yung Pampanga River. Nakababa tayo, tapos nakakadaan naman yung mga motor pero malalim. Yung isang nakita nating kolong-kolong, halos ganito na lang, lubog na yung buong gulong niya. Pero
Pero siyempre, kung wala kang choice, kung di dumaan dyan, kung dyan yung tirahan mo, magti-take chance ka na lang. Kaya nga yung iba, yung ginagawa nila, yung mga tricycle, binibigyan ng mga extension yung mga shock nila para tumaas. Ayun, medyo lumiwanag na ng konti. Kanina, nung nandun tayo sa may Consuelo, biglang bumuhos yung ulan eh. Yan, may barge doon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, ito yung mga ano nila, tricycle nila. So, tingnan nyo gaano kataas. Diba? Yun yung pangontra sa baha. Kasi kahit paano makakapaghanap buhay ka pa rin kahit na lubog yung kalsada dahil nga parte na ito ng kanilang pamumuhay, yung baha. Matagal bago umupa o minsan talagang buong taon binabaha. At ito yung mga bata, nagpipishing sila. May karakap na kayo? Ala pa. Antayo. Ito, wala pa raw nahuli. Ala ko pangarakap? Ala ko pangarakap? Wala po. Bah, bakit? Bala ko may kametong na kayo. Antayo. Ikaw, may karakap na ka? Ay, karagul na. Nanyang asanin eh. Arroyo yun. Ha? Arroyo. Bala mo, tilapia o balang pirana. Tayo. Vlog ka po. Amen. Wow, nag-vlog ko lang mepen. Tingnan ko nga. Maraguya po yung nakakuha. Ay, ikaw nakakuha. Oh, tingnan mo, siya pala nakakuha. Para palang tilapia, no? Tawag dito kaya buntukin. Ha? Buntukin. Buntukin. Pero maraming tilapia dyan. Oo. Marami. Ano na doon ako yan, may nakuha ang bid-bid ka ng malaki. Ano yun? Bid-bid. Bid-bid. Pero walang bulig. Meron din bulig. Ayan, no? Ha? Ang lilit ng mga nagpipishing dito. Ayun, no? Ayan. Ay. Ito yung mga bata, nakakatuwa. Ang lilit nila, nagpipishing. Pero in fairness, nakakuha sila ng isang malaki. Kaya wala pang nahuli. Wala pa rin. Wala pang nahuli. Ha? Saan yung bahay nyo? Doon po. Saan? Doon pa sa kabila? Naalala ko way back 3 years ago, duman kami dito. Doon. Pero ito, hindi pa nadadaanan nun kahit yung tao, wala pa rin daanan. Dumaan tayo dun sa may ilalim ng tulay, then papuntang Balibago. Pero walang tubig. Ngayon, malalim. Sobrang lalim na. So ito yung latest update dito sa may Pampanga Delta Bridge ng Masantol. Ayan.